guys. Sa aking ingredients is ito. Meron akong chocolate apat ng Fugee Barr. At saka dalawang vanilla flavor. So, dalawang layer na yung gagawin natin. Aking gagawin na topping is itong oreo. Marshmallow pang topping sa gitna. So, ito yung aking crema condensed. Alright, so ang una kong gagawin ngayon is tatanggalan ko ng mga itong aking Fugee Barr. So, ang gagawin ko nito ay hindi ko siya tatanggalin, ay puputulin sa buong Fugee Barr na lamay ko. Alright. Buko dito. Ayan. Para yung lasa ay nandito. Ayan. Kasi di ba may ano siya sa gitna? Ito yung papasarap. Alright. Tignan natin lagyan ng space sa gilid para. So ito ngayon ang aking gagawin ko rin dito, hahatiin ko lang siya. So, hahatiin na natin siya guys para mamaya diretso na lang lagay. Hati-hati marshmallow, bubuksan natin para madali na natin isinit-sinit yung marshmallow.
aking meringue guys. Inulit ko siya kagabi kasi hindi talaga siya tumigas guys, malambot. Alright. Natin siya kasi malambot pa. So, saka natin lagyan ng dekorasyon kapag matigas na. Alright guys, ito na yung aking ice cream. Ayan. Lagyan ko siya ng chocolate. At saka oreo. Right. Guys, pero kailangan pa natin kasi palamikin eh. So, hindi na tayo makapag-hintay. Bukas pa lalamig yan. Idadalhin na nila doon sa Antipolo. So, thank you so much for watching this my vlog. And don't forget to subscribe. And post the button below para mag-i-updated kayo sa next